lakas oh. Ang lakas ano. Lakas-lakasan mo yun. Punta tayo sa dulo. Oo, puno tayo. Let's go! Let's go! May Aray ko. nagpapakasok na. Aray ko. Konting liga mo sa ilalim, nakakalula. Let's go! Kumakalog! Aray ko. Maalog! Maalog. Papalipad mo nga ng drone, oh. Bakit ang takot nyo? Wait lang. Tanda ko na ayaw kong tumingin sa mga. Aray. Sige lang kuya, upo ka lang. Upo lang. Oh, nervyos! Layuan mo kami! Diba to, ayaw nyo yan to? Yeah, ayaw nyo yan, diba? Doon tayo, tawirin natin. To, yeah, tawirin natin doon. Tara! Una ka. Sige! Go! Oh, nervyos! Layuan nyo kami! Gusto sila pala eh. Eh, I-picture mo na tayo. Picture habang ano pa. Oh. happy back. Tara, G! Hey, pupunta ka. Ako hindi ka tumigil, huwag ka tumigil kasi. Natatakot Pag din ako mo eh. tignan yung ilalim, doon ka tumingin sa taas. Huli ka na to, huli ka na. Ang kanta mo, oh nervyos! Layuan mo kami! Putang ina. Ato, dito tayo to. Teka lang. ano, tatapang nyo ha? Sige!